Kamusta mga ka-easy? Welcome po sa another episode ng Cook Easy. At ngayon po ay magluluto tayo ng chopsuey. Kailangan lang natin ng cornstarch, buyas, bawang at 4 cubes. Pork, atay at balon-balunan, repolyo at carrots, bagu beans, patis at asin. Bago tayo magsimula, ay ihalo po natin ng 2 tablespoon ng cornstarch sa isang 1 cup ng tubig at iset aside. Magpainit tayo ng kawali at lagyan po natin ng mantika. Una po natin igisa ang baboy. Halu-haluin po natin para ito po hindi dumikit sa ating kawali. Sumunod ay ihalo na po natin ang atay at balon-balunan. Haluin po ulit maigi nang hindi dumikit sa ating kawali. Ngayon po, ay tatakpan na po natin ito for 10 minutes. Pakihinaan lang po ang apoy para hindi po masunog. After 10 minutes, halu-haluin po muna natin ang ating baboy, atay at balon-balunan. Saka po natin to hanguin for now. Saka po natin gisahin ang ating bawang at sibuyas.
po, ilagay po ulit natin ang ating baboy, tatay at balon-balunan. Po ay ihahalo natin ang repolyo at carrots, ang baggy beans, saka po tayo magdadagdag ng 3 basong tubig. Po natin dagdagan ng toyo. For the exact measurements, pakitingnan na lang po sa description ng ating ingredients. Ilalagay na natin ang ating pork cubes. At saka tayo magdadagdag ng asin. Tayo magdagdag ng 1 pack ng oyster sauce. Tsaka po natin ihahalo ang sinet aside natin na cornstarch. Saka 1 pack ng pamintang durog. Magdagdag din po tayo ng patis.
A few moments later. And there you have it. Ngayon po ay nakapagluto na tayo ng chopsuey. Maraming salamat po sa panonood. And if you do like this video, please click the subscribe button and the bell button beside it para maging updated po kayo sa mga susunod na videos na i-upload namin within the week.